Sanctuary of Son Jesus, Kulomala Media. Una, praise. Praise the Lord. Kulon na sin Papa the Marcin Katrao. Kiwa, matnagawa may wicked pe online o yakan, kulon na sin God. Kadarak na kaya pimo kumene na na. Papa fa rooms up the tulu fas long tulu mo. May na kay warik makuluk at isim mula na si makatila kulang na siya. Napanang kadarak na akay mo ito. Kung pinawikat pel na kay wakat tingusi kun wala alwan kat ngusi kumin long la me katil pa ko. Kumin reject mo kaslan gat pa ko kum reject Jesus Christ. Molin makuluk pa mise. And there's no other way around that. Wang an excuse. Wang in kanin from in lalmit mit ma sang long ila si mit chama. Sang shakus ma katil pa. When katil long si wen sinatal ngel tis pa ma wang in spesi. Kat si vena long si lan kat. Kat we kat. Kat the komise ki long si lan na sis mit en mole. Mayin wang in ma fa kan mole la si mit. Met na kayo may issues lang eh, kikat issues lang kataken makat fall short, kan may pakat kuluklatari, so nara kata makat kuluklatari, wangan na pa pin chakwan siya pa naman. Met si pin tekyalan kilal met kuluk siya, a destination lalan pin bahel, pakayok mapatpat wangan saplaya, tanil ka na internasita la maore ko kaliya na maor line na siya. And if kum shangalong get kumin receive Christ ko, Paski malong silang kata, nakilong silang kata. Fin kum siya nga alu siya ka pasta siya nga papako, kum te siya nga may siya kum te siya nga alu siya kat pa kum siya nga. And then when na payis fin siya klas ki katarakan na nak siya ngayon. Nanak manas na siya ki katram siya mga katisam siya min me promote ni na adula siya ka kaisi siya. Katalan na fin siya ka katlong siya pe wimole. Napanong katalan na truila har kalamek sila katinitala. Bien kenik na kimul mapatpata. And katito inak puser siya kan kisensiyak na kaywa, kanin mukui na kaywa matiak kay akpo siya ka pa. Jesus Christ mo kay pan na. Pan kenik na kimul nila. Isipan na marsiya, if king fella siya mamay siya kan mo nila kaya pa. Asya isipan na Jesus Christ. So katin kain, tukan iki ikas siya ngayon kan siya pelong kaslan kat, inak kayo ikat, mat na kayo wala. Kati share kaslan kat, Pinchak pa moit na kayo makain longan inte alde ilya ki ngait ngitlash mo ito ko inen moit singan ko inen alulalan ako min kan alana bro askat share kaslan kat kang tengshre moit na kayo ma finne moit mamtan singayo moit na kayo ma longan bro ito in kaslan kat inte ko ki mapay gi masiwaslan kat napan katet tiki arokanin sham ma metako akfosyon na nakluman Ikekla petari na siya no ito o ikala pinas kisin siya klum kimakat siya ng kan lalak sin siya kluman asher slash ngayon kan SCP na siya kitin lakat ka in kasho na pak masing na siya kun kalam kaya katitun siya ngala makatita mana kayo waki makatil baka it's impossible machinit tamana kayo katil ala na palat katil ala na lalmet met katil arula na matal upena siya met makat parela Hineta mana kayo. But katilikesla na shishkitinitala siya elo kibuan nato. Katilikesla na shishkitin ka nito.
in mapanang katara makatara katinikun. Linikun la shara katame ke makatil pako. Mana Jesus il pako kataka kain ke. If kataka kain, man katitala me kataka kain ke. Kat kinarela ma akwak fesin akwak la alulas papa tamas nina kes matal pako coin woliki ma lemil pako. En pangai ma pang mit luti kiki mit balaki ki mit lemil pako. Makon rela faction mo kes pen Jesus il pako ma komene na kominchi fil Jesus le. Na panna mga lutia komene na kominchi fil Jesus le. Pinkelenin Pentecost Peter luti tu yak lutin matlun met na kaywa. Siya keksin mekate para katin wimo komene na komene haulia komene na kon baptize le kainin le Jesus na kayla makuluk mo sang singe ti makume orela ti makum kan si pen orela man kum ti kain oswelangon kum ti kain connect ngon efkare yesim metinon komo I can do this ngakan mol without casting that without Jesus siya nan chepula chignon kan orela faction ngayo siya yung temple mo kay panna siya faluti kat palay kin luti mo na kay mo mamatara ma Jesus pakan rona ma siya ulama rona man ne papa pakan siya na palay siya nga kung palay likikat kung payili kikat kung koli kikat kung lalmit mit likikat luti ya makatili kesta katin kan luti na kimulan met na kay this is life Jesus. Praise the Lord. Katakay ni Win. Alam na yung mga kinfak ko lang na singkat. Baba. Kat pinifak Baba. Christ Jesus in one God. Katapagkamay pangon kong Baba. Kat pinreject Jesus Christ yung akwa ke kas mal sina Jesus. Katinukwe na kimahul siya kat pinsangis long kat pinsangis akos kat yapakyamat kat kan pangon kong Papa may makatinalo na singkat siya makatito kakat siya makatrechek yung mapayilikas na siya for the scripture kaslom na kawa siya matako il-inspired king on ti mamo ito na sumasla. Kaya kat katinti ako kayo na sinmoy. Akatin fakla makumpako. Katinakalimit na sinmoy na kayo. Lapayan ang kanek si pananakimaun. Basingan na tukya mapatad. Jesus Christ. At kula malapapan na simkimit na kayo siya marsh ngayon. Elos na kayo siya makain long pagin kan wikat. Katinti orang na nakin lalmet metlash. Takyas lumakalami. Siya ngayong sinchofa pa matawag lalmet met. Katinte pepungyang nakilalmet met lashipan. Kalau malapapan na siyong katin kan tapula kaslom. Kipaya kisiwas naman nakikasil ngonin mo. Lay na may tayo kan mo. Proy ngayon. Pagkulang malap na siyong kimet na kayo. Kainin Jesus. Amen. Naik ke kan tapulak tercuk melutu te kaya ke finsak silak ngamo kingali mo kuikulas ngay la kingati pe na ako in pangi mangaliti ko nga share na singa have share na sin mo ita kya nga maliyo ay katne born again akataran na lang silar pelin to kani pelin na rockland sa flash kataran na kilang silar paya pala kalimi na siya el chamaru ki mashu loye pe alba nake mana shukshi ngatukan nang nga share ngamatane tekang ais le ko memana
siang na pug na siya singay. Masih pekyalya kaya. Nga ti kom si. Kasmet ni kun la kum ti pul kom kian singay. Kasmet ko kak sa kun kat. He kun ma kinilito mawu mapayi. Hal ni kun kom si na. Hamin parasla ko. Pas pul kom kala. Kumpin ke pul kom si ta. Pulu sial kunume. Ora kan pulu second train. Mat pulu ski. Etina kalim nila kum taliksin na tingkat ko kum mitlal pong isi. Praise the Lord. Kom pakat ram ke. Kalski lang masih makat tekain lang. Masanganat ka ram ke mga tir ram ke angayin. Masangala kitin pulisyo. Atin alima mitlalal pong katlik na tingkat ka norik mga. Napanangin finay tapangay malutut ang akishare na siya. Karungin ako yung kuikuluman. Karungin mo ito yung tim, taliyaw online lihin, alakum tu kaksak, tu wobo, alang alongon ngay, alang ngayon kin ma spirit. Alam ka yorek to na, may ngay, kat matali na, alang na kiwi, katakatan. Praise the Lord. So nga kina, share mo si yorek may kayangan pak ngay. Now, halap shares na siya, katin from ke, master kum long pel na kayo. E pinna nga pel mga preacher nga long si pesher. Mapangon kum talik na tingka. Tikin long sila. Katikin na nakla. Mapangon kum talik sin na tingkat. Ipangakan pangon kum talik na tingkat. Main kum talik sin na tingkat. Mait na kayo malalal pong ila isel. Ilorata na nekle talik sin na tingkat. Choro kat si pen. E kumatan singa kumita laman na tingkat. Kum kahit laman na tingkat pa kumakum pili siya ma-orek. E kaya, ala pos si Wusma, tapang alila, pos lamit patlan ki alu. May mahi kaslan ka? Sapayari kaslan ka? Manasla kaslan ka? May katangay kaya. So katakawa, hey, talit na tingkat! Inga, praise the Lord, out. Nalik na ilati kas na tingkat nga. Narang nga share na simit mo kawin kalam kila. Tima ko may ngalyak ke, sunglet lewi alu ko mema. Tuwi. Mange marik, kulon na singkat. Katkan pa kulon na singkat ke. May mayat ko na kayikat kitin si beliak la. Kati lusitari ko ana siya. Lusitari na siya lalmit mo. Ngon lal mulin ka tikat la, may fal, may bukat inaraw. Papel na kayo makatira, fal na kilang silang kata, makunin mitsi. Ti makunin pasta, main to ka malat na siya. Kat ti malat, katakyas mak. Ti makunin, katalasi ko pela katin preachy gas lang ka. Katin share gas lang ka, ti may karangin kum kimauluman. But gas pa katuti kum tarangay, a gas naman ti rik makita pela. Man kita mo ito sila lain rik makin gas, pel na lang siya rik makita. Praise the Lord. All right, well, Pops natin kumaysas kung from pel na kayo. Now, kingas from ingin ang kingas nga from kuin pushes las kitin ang katil mo na pay ngali na pay kalanglan katil long sing on the pay wangin mas to ke mana pay si a scriptural proof yepe. But then pel si makatram kiningin na peling katlong la. Pinmay ngapin fact na sinmet mo ngali kalanglan ka. Molan God, I'm not what I used to be. At ilam tayo kayo mangamta kimita. Katli, long silang God pang. Takatil long si Peloing, long si mit na kayo ngay. May tayo mole. At sa pamo yung kulosi pa na natin, misa kumin mole. Katita fact mga. But then, sikinon ko la. Kikatita fact ko, ngapin tun siya nga ito luti kum ka fact mga, Bible of fact ngay, siya mawangin matapong laki. Where did that go wrong? Kung kan fact na sikla, nye kaslan ka to kati manasla kastoyle, ko manasla pa ng kumukuykuyangan. Mukuykuin may tita mo, mukuykuin titalik na tingka. Kung kan fact na sikla, nye na mo, stoyle makatil pa ko. At may kan fact la si mga isang kasran siya ngayon. When? Nye kaslan ka til tin, rik ma, ilman na, silkuflan wala mo, nye.
Ashroom. Kan pula na ngayon. At may plan, no? Ito lang kumito. Kumito lang ito lang kumito. Para kung tikiasan, wangan sipel, papastor Frankie, baka, wangan na pa sipel. Particularly, heko wangan sipel, magkiasan ka til story, manasla, tilaw, akat mo kuikwin, may. Hefo ko ang main, kat mo kuikwin mo. Nangay kaswan, singay kiting Шипеші марангою, кати на пайлong силан катнасиш, кати тамулин катнасиш, кат капен лютимай, кат кен for outreach share na simay. But then, kat kuflan rela. Pas matulong mayan na natin kalam kaya. Justification, sanctification, glorification. Rome sabta limikot postil mo kung justified tayo. Pangan masih mau reklatario. So, ngakumin kan lila mesingan. Ngakumin kan kalam kela mesingan. Justification, ilan si makum guilty, kum enemy si, kum headed straight to hell, but then God, kisbin lalal pong ilum kiwen natal Jesus Christ, kum justify. Trek na met, trek na kain li sa pasyum, katili kung wen sinaton, kung men sinaton, kung talik sinaton. Kung kan lamang ako, siyum, yamatan mo ito, kung timana tingkat, makiltrak na kain lima sa fast in kuman. God, Son Christ Jesus, il koinola, past, present, future. Naro, misingil bangon kung manatol. Masih makatas ke mesingi nge makatrak na li sa pasiyas nge sanctification. It's a process is of ongoing work lan Holy Spirit. May tiraki kum na ki mapayi. Kum ni ki sanctification pa nge. Kum itosak la kulug ete pa nge akum li sikyak ke muluman. Ifo kum liye. Kort mit puyan siya, kakam kinasam-sam. Iba umlila kuluk, iba kumkoy, tala kuluk makumran. Ipo ko kum siya nga, kumkuluk lay ko. Kumalat sa perlo, ngayon patati lang, kumitala kuluk akumrela. Nakumatan ko, ipo ko ang aurik mga. Talay po kuman kangan. Ifo. Pagkakon sa kuha, Sham nasil. Bak nasil kayo. Hello. All right, praise the Lord. Hey, taran kunti, tapos na ko mo kumatal, min kumatan ng mga islangan. Kama Bible studies yun, katikes na katin Sham. Bak na community tayo may kilang sikat, kalang silang kat na siya mo, akatapela kum teka. Akatapela kum liyan na payi sa pasyan na naklum, urek malum. Mesi nga. Katapak mo me. Elmoit na kuluk siya. Katang silang tayo, lawi Pentecost. Born again tari. Ila kuluk ila ini na siya nga. Kimana tik patalik siya nga. Katar pastor lang Pentecost, nalik na tikam tanara lang sila. Dahil halo sila, may silbet kan kiyalo Kumalayak may kaniya. Nga pastor, tu samram ni teammate na kayo, ako malaya na kuluk. Namit na kawaki Pentecost. Pastor malo ni Ilbo. Los lamit kuluk ng itlawi katalo. Kumukan back na sigla, ifo ko kumaro kuluk akong, ito sakla kuluk akong relatar kung laman kirat na tikum, kukuflan to karo makunom.
Dili katash klan table. Machivana fakla masi, haramasi, elita tipang loksana, maleme, le bukle, le callin fakmo. Alaman kaya wala. Naklukla, le siya kikiye. Hilti na kaya wala. Wahin kaya wala siya. Me, kuwa, tarang nga fak. Let the fak. All right. Ngay fakla. Ngay fakla experience look ya. Ngay fakla na siya life po. Kung nga justify tayo. Nga pang taliksyon na tingkatari. Kung born again, kung receive Christ as Lord and Savior, kung justified, ano kaya bolil pak na siya metro mo. But then kung react tapong naman, kaya may tinteto. Ako niya, even may tinteto, na mo, kung palay, kung siya na raw, namasyan, na makatil kin na malat niyo, na kung siya na raw na. Na first na kata, laye. Takot na kata na, siyem na pinto ko, Joseph. Vale, kisi na yan. Malit ni first boy. Joseph of God. Matay kien let him tawe. Oraw malit ni oraw. Kaya, tayo nga pa. Nga pa kung hindi na mention niya. Kung ito life ko, kung laman create protection ko, siyangin ko, mayikin ko, palakin manas na ko sa parla. Kumita lang po, may kumanatin ka. Mate nga kumaramakulu ka, manapayarsi. Kat sumuyalo, wahil makatpala. Hakat man ka mo, kahit purma. Huyalo ito ka. Katarela makulu ka, nga huyalo ito ka. Wanelya. May singi, kaya kumanatin ka. Praise the Lord. Kumita lang kung pintapong na, kung palano pa. Katamit nga, share na siya. Ito ko, Maslon Pastor, Maslon Saints, ito ko, Pastor, nga pala mga siya nga, alam na, nga ito lang kulugang, alright, pangapalakin ngayon. May kumpalangan. What? Ngayon, Savior, katkiwot ki makatara kuluga. Katiwi ki wota, katingan, katpayar ki. Katsumsuka kawak lasyo. May mapatuton siya in weekend. Araw payar lasyo. Araw makulug ngay. Wanan laman palakan at mamasing kulug. But Spirit, Holy Spirit, in a sanctifying work, el convict ka tiki katapong niya. Praise the Lord. Kung pinikin porn again, manatin kata, kumaramakalu, kung te palakan na sa pair na kaya, tuwart na kaya, sangay kung lesi pena, kung te manatin ka. Kung may kikiyepsi, you are a traitor. Nakitalik natin ka, siya ulan ka. Pini maikas mastoy la kum shak na pakin shanga akum shak na siyak papa na nakmanas na siyak horik malan ngon kat pa si chon sap ta si pasyan mo kat pinakonfess na sil makatabong na kuluk la lato he laro lan kan na nakmanas na siyak aknas na si kataliki kan si boss na kay wala to pangay makatash kyo kat kan si kalani ali horik makuluk takini na fast hini na kat makay fan na. Nga tipak man kat perfect, man nga perfect tuyo mo ito. Nga kumay na siya. Wala sa tiwa na siya, nga kumay na siya kat may. Haspel makatika, but kat forfeit. Kitin matakil lang siya. Kung siyok siya ka. Ang tiyo si roll na phone siya ka kiss siya. Lumalap. Parila na. Makumara pa, kumara na klik na ito. Kilo malap. Kilo mait na kawa. Long ako yung kas lang kate. Kumita alam isingi, kung talik na tin kata, kung tengan kin makulit luman. Kung te for sukuk may tinwi, kumaraway na meta. Kaya kung talik siya na tin kata, kung makalin kitalik na to, kung makalin kimatayin, kimakulto mo, kung sam-sam na siya, kung fact na siya, di pangay makatin lang siya.
Kumakalin kimawiyo. Kumsam-sam na siya, kumparoy. Praise the Lord. Na kumulakit ito ko na kienji mo, kalanglan kata takon ni, wangin le, may kifuloyak ki kumpa brother, kumin na kan karang inakuya step luman, men tipang makatil, elet le da fuloyak siya malay ng anak siya. Kumetle, hangyang exil ko, shangael, nanon kael, ako mahal na yokal sila. Pangay talik na tingkat, mamtan slan kato. El ngal kin mawiyel. El halan ng ngal kin el paroy kin el tong na singkat. Met kate faka ngay halak kuluk misingi katero paroy pa summeta. Katsiyak ngonin kan kasyakat kitin kan fakin to ilti manastas sangayla masala ke akot por papa. Ikeslangan kan kasyo mawiyo. El talik siya oksyon tu mil mawiyo. Kung siya ulong. Kung mahal ko na namin payo na payo kung siya ulan ka. El mawiyo in Christ. Sanctifying work, el te makat kansipian orasi, ay walay la silang layam Lord Jesus Christ na siya, in kan wikat, pel na kayo. Kung long, lapan, long sisilan kat na sungay, kung long, pel na kayo. Meaning, plan silang kat ngay, then aknas na siya kung nakil presente kung ki glorification. Si John sak na si Pasin na kipastoluan, katsunay talame, katemo me, pagkatitatari, when He appears, we will see Him as He is. If akong kalagyan, when Bible of fact, elos siya na sin cielos, elos palika. And pangema Holy Spirit ilaroki with folk ikasya, born again believers. Look natin God, matana kilong sila, manasla, sulpetuyak, tipatatlena, manasla tuyak. Ito si was la el katangla malaltari. Praise the Lord. All right, katsum na ki tapokla kishinsiyak siya ngayon. Kung mo kalam kitariya, if po ko justified, ako tsak na kanliyak makuluk kimula siya. Eh po ko palakin katin siya nga katin, akalian naklakuluk. When ngonlan kat muling ko, el sik sengke, el sangas mataki makulukan. Napanang mga kumro, katil ratarin kaya nagsilakum. Tako fact na sing katlo. Reklip yatari ki Bible. May tlalal pong ikanta ka ni Broy ki. Katkanta ka ni confess in sisinsi. Saan si Pastor na Jesus? Hallelujah. Na, aki share na siya sabi, katakanta nga liya, nga mo katakanta ki maluto. Nga pinsak mo, kisipin Bible study ni kek lang pinaspel mo akong ka nga schedule marso ang kan share. Nawubo siya katinito akalin lang silang kat na siya. Matawag na kil sa pamawin siya. Misya katin kan mulna. Mulyak matalapulayot sin Papa. Hinkain intercede. Manlain na kayo wow. Devil and accuse ka timatan ka. Ito may ngayon kung mga tumatal na kuluk na. Harsh advocate sila Jesus Christ. Kung nan ka may po, kung siya nga ukwela makumata kuluk kemetan. Tapong le makuluk ma. Kung nan ka may po ko, kung kain siya nga lamangan. Kung paklaw ko kung kain to, latiwo. Kung kako, di kung akilin mo ka nga, amasingi kung kasi kung siya nga yung pangan mo luma. Kung kakain rangan, may katil lang siya kung, Spirit, Holy Spirit will recommend ko. Lord, come in perfect, without blemish.
Yok lang silang kat na sis. Napanangkat kan pek lang silang kat. Misingi kalpeling kat tapokla. Kakat lang si kat. Hartmit lang mo kan pek malang kat. Ho. Kum lang si kat. Ano nga yoking unlock ye. Mingaki kumita na pay harsh lang silong na sin kat. To kumita. Eh nga ito. Kat na lang si kat na patat na. Mesiro. Kaslan kat pek mo. Ka. In fact. Ali when sinatol chasing. A man after my heart. Are you that man? Hindi aking kum. Ka David, ti David pa ilan ko so. Ti David pa murderilye. Ayangan. Why is it David? A man after my own heart, katil ba? Yang ako. Kakatil di art la siya. O mo art na David eh. Kumita lang eh. Katil di art la ko mo. Kumita lang po kung siya nas na misingi. May naslong silong na sin ka. Kung kubla, kung manas, pelpos, kung tabong le, kung kulukla, kumita, pinita la, kulukumara. But ngay fact na siya. Continue kimasin, katil lang siya ko. Nga ito, lahat lang silong na siya. Bakum na peta, kung di perfect. Di mana kayo mo, kung taka na kung taka. Kung di kain le. Kung di give up, sangin the devil siya ngay, makuluk the ruli mo luman. Jesus has siya na reign in your life. Para kung sikalan ito ko. Katlila kong lang siya kakat. Takatali kikaslan ka. Tikin na naklong. Alright? John 14 or 15. John, nakmanas, Cheki Pepal na tuman. In 14, 15. Praise the Lord. Hallelujah. Lie, makaslan kat pa, mga kumriti pelikas. Patoreni na siya, mga kuminli. John sapta singalakos. Fos singalimikos. Read, naknas. Hallelujah. Kumlong sikat. Betala kumlong sikat. Main kumkarangin masaplal. Kumli karangin lumki masapan, it's impossible. Pinay masap na singaw. Kumti karnala na phone na. Para me. Polil fak na sin metro makisap taal kusan. Fos si felen na kilime kasan kumpin riti lang. Mama masap ti kanarela. Kat ilorela kiwin natal. Kalriti tarikat naknas kat flok lakasyon. Sum na ki Rome sapta alkus. Kate akiye katinte silpe mukui ispel. Kik tripping kat manatin kat. Akatin mukui siya ma e produce vako payalan mon makatil long sin sikya. E kumli ki katarangan na
Ingan la shortle. Ingan la short. Yar ki yokalik pela shako. Chap sa si ko sto shako. Ti pangan ingan la short. Ingan la shapa. Kote tayla la katla sa long sikot. Ele sena si ngon la ki ngon la lima tayo ros. E mama kat kan romit. Ate na si mit kan rela pamul ma pat pat. Katil rela ki wen natal Jesus Christ ki kum dalal pongan. Rom sa ta. Fosina ki tolu. Kalau fosina ki tolu. Koin nak na street. Rome saptal ko fosina ki tolu. Masing ang sri community mo in patapayan John Gospel sapta singa lakot. Fosina limi ko singa lan ko singa likot pamriti. So riti yan singa nakikatin tagay nili. Kumlang sikat. Tapula na kinanakluman kimakumar kengya na. Nakman na singa nakipel. Ngamin ngoy. Pasengkat na siyang kilang silang na siyang. Kikat kumple na kikat ikatin fak mo pangalang silang na siyang kata. Pat kumeliye kikumriti kaslan kata. Read. Rom saptal ko fossin na kitolo. Read. Ui ko mengana ilangan masa tekan rela kumesa masa singa ule kumkal tu yak singa siya may tal ko may to masa singa ma akos na pon na masa singa tu yak singa kitinli ko len na kayo kumyay ka tu yak bak na siya kitinlong la kumpa may sima akos masa singa ngan len na kayo seconds na kayo en kumeta tarla kumtiko paye men kastan katil mo masya po dia kain na ro kisipin manaslan mo ti masa pa pakulukan manaslan mo para katil red meleroke ke win natal Jesus Christ. Praise the Lord. Na kumeorela pagya kumin mo itbusi ki akos masap tiko. E come ora porque pie solution pie kenik sing ako. Okay, kenik si panan naki mo Jesus Christ. How do you do that? Lalal pong yun eh. Is Jesus nan lay memot lang. Sang si pasan na Jesus. Nakatakanan siya na flokan na kirom sa talimekos posi. Malumpat akong eh. Kilang silom na singkat, kima kumukli ta, katil siya na process kung kingon lalrek man kumo, na kumelia kaya siya, konti silpe non kaya siya. Wangan siya, ina na siya makatina justified. Riti makaslan kat pa ko, in mapanang kum kalam kilama. Read. Archbistlelar. We have peace with our God. Kisipin lalal tungilas kuwen na God. Now, kung sipen na kipong sa palkos posingan, kumita, lakat sipen na kantemi kat kipel na pos. May katliya makatil lang singan rang at rang eh. And pay tinasto. Pataas makatil na wikat lang na kiatari, kispin ngongal pamuling kat misingyo, elutikat kitinti si kalani. Kung dalitalay kaya kingaliya, may tasum na kilang silale. May taparkin sa non-kalaw, palaki sa non-ko, kakasip na rawangan mitpakatama, na eltari pilesa, suwaro. Makunom, nakingapwek na siya. Hartmait matapangon yung kapasta, aluwa ay kasle.
Aw pa kung kisinsikian. Oh, ngaman ka mo, listen, mana kayo makia kingi. Paroy ki awan ko skilitutangan. Haluwa mo tao ki yatapo. Paroy sum ki yatapo ki chenrian. Devotion sum ki singaw. Service mo tawag ki singaw. Pastor, okum ni kun. Kung kan fak na siklak te sum kanin ka shaw. Ki manar pelo kat te kan kalam ke. As meplom na in ka shaw. Mokitin pa sokolek. Mekotaro. Praise the Lord. Kada may saknawan ko sa mga may tamtang itari. Tahan ko dit kaki awan ko rak dati liliyak ko. Praise the Lord. Katilbo. Well, aki flok le ki John Sopta singalakos pa singal. Nga flok le ki enak mas wiya. Singalakos singalimikos sinute. Nga pa read ki pel singal. Na makat tapuk ki kaslan kat tikin anakla ko pa katelong. Uspin lang singa. Kuspin lang singa. Kusya ako sumasap. Simple statement bangay. Halang na putoto. May na kayo kayo kali memorize posture. Read in a sheet. The Caucasian Rio expect. In check simla. Kung kan read is chance up the singalakor pa singalimekor. Maninay nashiro kumlain na kayo. Kuspin lang siya nga. Kusya ako sumaslog. Nga pa siyak si Papa, pa siya na ngon matal na siwos. Ko ashirum tari kasumna. Ashirum tari. Praise the Lord. Mailpak malepak siya dapat ako tari ashirum na. Siya pakasya ko wos. Matayiruos na ito. Forever. May pa me. Nga kung may matana ngay, pelin sumlash kakatil pangon kata, kata sum, yung aneuron na ito. Katipang kumriti, kung kailan kima kumriti yan. So why would we keep up this promise and go after mamay wangan laliki katingin na ngay? Pagkara yun, ifo. El pangon siya akalim niya na pay ki God. Nga kung tita na pay God, ano ki encounter sila Moses, nga rin nga share na siya kay Moses, nga share na siya kay Pole kaya. Pole, sis na mapay. Siya nga mata, pinpel siya nga, kung first we alu, Ekin member ki alu siya, aramaylara, lima paye, al shangish hakus malimil pako. Siya may na palaik siya, eka in fact, tuyo matan ka, in fact, ngapasap, etalinte, auliak, peptides na. Ngapa may chima fact na siya mo, kisipin Jesus il fact na siya machipin, saksin mo, kung buya na in paradise na, makopen fact na siya. Matanara lang si Luman, mensis kuminte hauliak, mensis kuminte porn again. Nga pa sapa, nga pa pako. Pangayalo, pangalal po ko, mga fact na siya mga man ne paparamit, pangaluti kum kiyan. Siya may na mo palay, palatli ki kat siya mga fact ngayon. Nakate fact. May na kayo malong luti siya nga na,
cancelilla, sislalikinti, sulpiaskin na nakluman. Haulia, peptais na kainin mo yun, nakila makulub. May sanglan ngon lang ka, in mauling ko. Siya ay pamatayin ko forever. Na ito. Praise the Lord. Kat sukye, kat kalam ke. Napangay masimit ma katinin na katinaraw. Kat fin mo katlang sikat. Ten katinin na katinakos masak mo. Masimit nga kuminin na katinash kaya. Hasmit pek mo, katalilikalis pakat. Katinin ko na masap singaw yun. O ya? Kung kan mata na kusone somna yung kasaw. Kung kanuniya mo, ito na kayo kumkiuniyan. Ama iti pangan ma kaslan kat kay duty ka ta. Kumain na kung na ina ko na ako masatlan ka. Tati ki kolum ki Christ Jesus el maulin ko. Tiki rom sa tal ko pastulong. Mama nga kumpi ko na rela ki ako masapot. Jesus Christ el rela. Lalal pungel e kumaslun masin. That is called born again. Praise the Lord. Ay, nangakumpulok lang na ki siya John sa talufas limekor. Ali mga funny ki mga ki-share nga ito na ngayon rela na luwo, maya ito nga share, nga wina time man. Siya John sa talufas limekor. Nakumkan read? Siya John sa talufas limekor. Parang katay na mo siya ako skaslal. Long ako ya kumindi ko. Pangay mama ngalong si share na siya, fact na siya mo. Kumpin long kaslan kat, kumin na kumindi ko ya. Kung may takos kaslan kat siya, long siya lum na siya kat. Long. Akatay na may siya ako skaslan. El pak kalemye. Ay. Wala. Slap loop. Talufas limekor. Stop na nga scroll. Katay na may siya ako skaslan. El pakkalemye la long silal na siya kat paegin. Kumakalemye pa kya. Lakum long sikat. May nga siya, huwag na may trampra. Kumaklam pa kya. Kumakus kaslan. Praise the Lord. Paingi mayak pailal. Lakat may tlangkat. Akus kaslan. Nasul, sipasong nagkisiyat siya sa palimekor. Pastulungan. Nangapinsak mo, matali siya yung pin. Bisot ngayon, kailangan magkaya na. Kung pinala kailangan, mes kontisyo. Siya John sa palimekor. Pastulong. Kung kayo nak na street, Porque mawat ngay. Kot finlong sikat, akus masaplal. Kot long si talit na tol. Kot akalami long si las na singkat, ki kot akus masaplal. Kot akalami long si las na singkat, ki kot akus masaplal. Tia to wasle na sis. As may complain ka, mo pele to wasle na sis.
Amat te kain bange kaslan kat paeliki na nak lasho kapala lasho. Ngaya mishiketin kain li katashik maki akus masa plankat. Masih akluan ngaki mishiketin li ki to serve him. Na ngale na ngapinsak mo katin sukya na pa masih ngay. Nga siya may lututan, may ritlasan ito kakitutan na sa singaul, pas singaluan met. Singaul singaluo. Kumas kaya? Singaul singaluo, nakna street. Praise the Lord. Masih metan katinakos masaplan. Tuhan katin kalan sapay kinsias na po. Now masih ni ngaliak na ki melututati liak na ki kalan saplan. Na polokin kat me na ki kumarap kya kalan sapluman. Masih ngiti may nanon kasi. But kikat manatin kat katlang siya akos masaplan kata. Kikat mo katlang si kata. Ene na katinlang si kat akat serve kat la siya kinsias. Napo. Makuno man tina itakle. To kumara pakya ki kum responsible kuminara masi kuno. Akum te akyalim ye. Ngalong ki meeting la siya kaya brother Shulcher. Lang kum pinetera makuno man kum sa lakla kya akyalim ye na siya katineta. May kumpang na pelin matawag surface. Kete awal pakya, kete ako la pakya. Siya, may kat serve pakya may ngay. Kikat sarap ya, kikat tiya, kikat yala kaya pel, kat tiyash ki makatara. Kat kumpang, may ta hakulain long. Taka we service ki pel mapwekla may taka. Kum ti show up, kum ti rama kunuma. Kum serve kat pakya. Kat serve kat la pakya. Kisanon ka, kipilesha, Kiswaru, Pia makatash kyo. Pia makatwak makatlang si kat kyo. Masingi pelin palok lang si las na sin kata. Wangan pelin ukwela, o iya lasho. Pilesha lasho, Swaru lasho. Tipangi makati lo ilay manasisha. Ilolay makingon lalin wikat pel na kayo. Pagkari ye, nakatnan ka katin pala tliki ka, fakla, pangay mangayra, pangay schedule ako. May pala fako, kuminakos mo luman fak na siya. Kuminak farsi mal siya, siya siya man. Na kumera na, pleni, talti na malad. Kani patla, kani tira makunak, wag na may fak ka tama. Hipoint the fak na siya. May nganlan ka pa, kumangan pa mo ulit kumbe, kumangan pa kol kuman. El pindi pak na siyang kumita siya basta, kum si pena, kuminin na kuminita, makuno. Praise the Lord. Atin na ito time lo kala taloran. May asya ki time on. Una, oh, bye. Praise the Lord. Oh, wait kayo ako matomi. Mary. Pero makunya saru ako din. Kaya pagkaman na si Kiaru lang. Talik na din ka.
Katil long si kum long si kat. Kumitala pin na may kumasin siya ngayon, kum long si kat. Ngayong nga nitala, kum long si kat. You're not gonna give up your God for anything. We may not be able to stand up straight and walk. Mana kay wabu peno. We come. Fin na peket at ako na tako. Akkay mawiyong kilkup na ramakunelan. Kum limal sa limal te. Akkay man kaya kumakumay ni nalpe. Paturik malantalik na tingkata pa akkay ti church. Oh, kum kilong. Kaya nga kum sa palo, katil siya na long siya. Kaya nga makuluklar. Pagkari katlan long sinakot, ako trong nanon kumawiyas. So it's not gonna go. It's not gonna go. Never gonna go. When it's sipel makatil mga kumpan na nawiyas. But kat payak kaya, kat pa wailon. Kat pa proyek, kat pa long siya. Praise the Lord, sang si Pastor Lord Jesus. Inge met Israel. Long malim katlo usil ene na siwas kate ila kate turik makinene na mo kat elte na ene na ikat el kan ramana wa kumti na wala masay malim akayitu kumti na wala lut ko pinsang naklame angi kat elte ene na ko elong sikum kumin manatal elong sikum min mol ay nakilong sikun mol ay nakit Jesus il mol elong sikum. Now, nga ko in-share na siya mga nga pinreading dito na kumelong na latepe na pangan. Kulan reading na siya. And now Israel, what does the Lord thy God require of thee? Require thee na siya. Mayarela, masing ipay nga na ikon nila ipatusin. Kuminin ang mga nakye, pangan may isang rela. Ta kumpay na nakunpropay. Katil tinin na ikom. Katil tinin na iya. Pa mamay rela mga infasyo. Pakatil akalim na siya ngayon. Mama ro, katalik na tala. Pakat me, katakus masaplal. Kat serve with all our heart. No matter what's going on around in our life. Now Israel, what does God, Lord, the Lord God, Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve. Bangayan makite inanaktinakilina. Kat nakaywa mo't kalansap. Wangin siya mo't por na kinil sa kalansap. Kalansap luma kumaroy lom siya. Kalansap luma kumaroy kala. Kalan sa plumo, kumarape ke kumsumarik mo, kumsumfridan. Si mga long tikin fuel share na siya, pasta u siya ngayon tanga pa. Ala na yun na. Kaya wala pasta din na share tikin long lang. Kumpin may Christian siya, may tamtali kum online. Praise God, siya ngayon na kyo ayan, kumpin siya ngayon. Helki kum serve God, helki kum kaksakin. Na kumsum shitel, na siyam lumanurik malumat, te apkran katasyo ki mali nga. Na etik ko inkisulpe layan na kya. Kung pinsum shitel, kumsum shitel kinin Jesus. Kung pinsum shitel kinin Kona kayo. Kosrae. Di pa nga shitel si mga kumas kaya nga. Kung pintek ko in already image silang Jesus ko, long silang God. Mapay yung mamumasiwas. Kung pinagkakalit, quit that! Why na siya makatar? Why na kaklat, okay? Then let us quit. Hati wot liki man, tebu katas. Praise the Lord. To walk in his ways and to love him and to serve the Lord, thy God. To walk in all his ways. And to love him, serve him, kotarap kya. Kot greedy to kong kikot long tari na katil long sikot, ang along sikot po kya.
Nga kanyi ang singan lak na sing kato kimula ka. Siya mau pena si kanyi. Siya mga matali nga kangalong si katla ka pukya. Una si kumisingin. Katriti mo kyastan katwa. Kaya service. Kaya kadikin service. Be a priority las kaya serve doon. Ngalang si tako lang ng chingay. Sabi paano nga kaya ko na kaya. Maya pa nga kisya nga ito. Malit time las. Maklo si pangan na kaya service. Lakong serve. Kung meron akong serve ka. Kilang si. Wangan may force kung kinrakalan sa mga. Kung dito ka serve ka, kaya kung may kilala po siya, kung kaya ukaya wiwi siya ngawin, kung no, siya kata ni kestan siya na may kono. And kung kumaramasang, kumarang na kina, ngayon siya kumuha nila ni kipela. Na kina kata kung kunikala ni kisina ma. Tikal may pasap lang na. But kung you're always looking at, siya mga siya na siya may takon kalang kaya, you're doing good, but you can do better. Talik na tingkat bangon. He is a good father, but he became a better father. Hindi na maaru siya, hindi na nakalang siya, hindi na naalkin siya. Ito kumamangalin siya ni, matukalito na, better kinamita. Mali lalal pong ilal, lalal pong ilal. Tema ating naliyok ko bang. Praise God, ikapa. Ekle kya kashe ekle, kalme pa. Ngon katolik mapel na kayo. Sangwin si Pastor Jesus, la kumte meta, la kumte ma, sanon ka pilita. Akum long kasan ka, kumata planning cuma. Papa, nanak manas na jiknak ke palok na kimakumara. Mito ko alam mapel orang ati pa iwan. Amin katuntawa katunta ichap taka. Mekita sumra ichapa. Watermelon. Mata la may ichap. Ako siyakot. Ako nguwan. Ako peyi niya klarik man. Papangan makat kiya. Kat kinumpe na siya siya ular. Kat kikadim makayipun. Kala ni ichap matik care siya. We'll go with our God. Even President Moses, let my people go cattle back so we can worship him, not with you people. Eme talro. Eme katro. Ame katikanan ka kapan Israelite singay. Katkandi katro. Patkat lutoy lang. Idal pa kayo at pansiwu. Idal kayo kispin tatinara lang nakikatulong siya. But God, katansiwu kispin, revelation, kimapay, mapagkitin raw, at spiritual natin mo ito. Praise the Lord. Now, anything makataro, anything makataro, tarlan na kyalan lang, kat priority kin makataro, pinatalik siya nito. Pinorik masilo. Katay na makataro, katlong si Yokli ki kataro, inanainwan nila masin. Nung si Belong, may akuluk ki peling kalan sa pluma. May akuluk ki peling ritluman. May akuluk ki kung kuflan wi paroy, kung kuflan wi orama. Yes, you're to God. Get rid of that. Don't get rid of your God. Minkatil kayo na lang siya pilikum lang siya po. Mga kumekipa pa, mama akuluk ki relationship lang kumishin ka. It's not God. Katina nagtimata yung katla siya. Katina na kundasyon siya. Praise the Lord. Ay.
Ko siya kaya manasum-suman. Glory to God. Acho que toma que eu ia ko. Kaya ako pinag-change makawang muna. Ang mga Pinayos Road Pastor Kevin, Pastor Frankie, pinayos marunta na may mong nang kaya titintan mo pinkumtelet yung mga ipalaw ko tayo na to. Ale, ang mapela sa pangay, ang pinsak mo yung anti, nung from nitlupin niya pelan mo ito. At tinakit silupin pelan. Ano yung ito? Pasok daw, pinay mga simple na sumasumpan. Nagdadabala na, dali, Pastor Nangyo, Pastor Given, Pastor Bringing, dali rin na, the monetary exchange yalo. So, one ang dalsom na. Praise God. Rikishi. Praise the Lord. Amen. Bandakal na ta. Amo to call back to mama, the exchange in Ram. Bata. Alung pele ko, zero. Praise God. Iman lang God pamukha. Amen. Praise God. Amen. Thank you, Jesus. Pausin tayo na siya guys. The tongue of the Lord, ba't na kayo going? Bakit kaslan? Why yun na si was na? Glory to God. What's wrong? Jesus in fact, kung finbang singa, kung niyeng masakwa. Amen. Yes. Nakat, may reachingan mo kayo fan na, aspe mo reach saya makatlong pen na. Kung finbang singa, kung may karoon ng masakwa. Napakatlong yokyam singi. May masakwan ka. May isa mo kung karoon nga. Kaya isa mo, kung finbang singa, kung karoon ng masakwa. Nakikumnon ko, kita ko yung gaya dito. Kikumnon ko, may masakwan ka. May masakwan, commence may kikun karoon nga. May kung finito na, masifan na si Panginoon. Eto ko na masifan na. Yes. I mean, kung finbang sikat, kung hindi ang masakwan. Kung hindi ang masakwan, kung bang sikat. Amen. Ano yun na? Vice versa, Kung hindi ang masakwan ka, kalmin niya pa, kung lang sinapahikat. Na kung finbang sikat, kung may siyuk na pa'y kuminaking siwuyan, kung may siyuk na pa'y hindi ang kalmin masakwan. Amen? Amen. Masakwan ka. Sige, so tak pa rin ipasal na kadashi. So, katsuki, so ukita na yung matake, John siya lumekos, siya luo, siya ready. John siya lumekos, pinto yung tangan na meta. Got ready? Wangi masakwan siwos. Osin lang si sinche, oy na kingalan siwos. Makumpinsom
book na Deuteronomy ikashi second ikashi. In fact, but all Israel goes in long. Amen. Eh? 6 bit. Ikashi Open some because Deuteronomy 6 there. 5. 6. Pastor Malagumay guy. 6. Deuteronomy on God. On course. Singaw lang ko On God sinawon. treaty na pina. Kumash kaya? On course hakos. Oh, wow. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hakos ni may course. Kung sige read you on gosh. Matawag na kay Foss, si Fanny na tinwin. So, nag-expect na kay Foss on gosh ngayon. Foss akos ngayon. Read. Войне малсав, воевала моим котлову, Дитиковский. Agos masapinge. Finfel siya kung sa kulay nutya kaya matawe. Illusion na mo lowos. Ose pilingalit na tiwosan in akwa. May katlowos. Akos mana kayo mga chef na siyo. Pag-uosin ko ay matapat finfel siya. May Israel, uosin long masapinge. Akos. Namana kayo ay pawuna siyos. Epos pa iklesimatan pa nako. Epos pa matay si Felmot. Ekra. Pokwe. Inoy na kilay Scotland pa katamakil kawalay. Long, O Israel, lame God, God, and God si Fana. Kung kalong si lame God kung kaysi yung kaywa. Kailan yung kaywa, ekikalong kaywa. Ang lama sa pingi, sa masot na siyong. Jadi kasih na sindarit na doon. Alken yung duty peg kung matring long siyo. Peg kung papasya, peg kung mungla, peg kung rekma. Kapriya kasi eke po, eke matonsyo, kahit may ko. Sa most kasi eke maton na ke long siyo. Praise the Lord. Kung dali masap na kayo makadin sila siya siya. Kaya nasben lang silahan. Ilak po toto yan na kaya masap luwo. Kung vikarin yung masap luwo, kung karin ng phone na masap na province. Pailong si ka, tada, kinsiyom na phone na, kikoyom na phone na, kinganyom na phone na. Masingan na simait saya. Kung lang siya, may tuyong, may neighbor lo. Kung lang siya may saya. Na kung pinaramangin, karang na phone na, masap na phone na nakikyang, kimagawang. May kung lang siya may saya, kung tayo, wala siya pen kung may suking ko yung aramakuluk siya na siya. Kung lang siya na paya may saya, wala pen kung may layo kayo lang. Wala pen kung may pinsakin makuluk siya. Sikat na siya. Wala. Wala, kung karang masap na masap doon, tako na ki masap doon ngayon, payokin mito. Siya may defin mode kun mga, karang na phone na. Pasal, kumete kusro, kumete pusapas, kumete syuk mga, may long silong na siyang kato, ala na yung kumtit ko'y naramangay. Amen. Kumasyanin yung naramangay. Kumtikan po siya mga lang may siyay, may kumnong siya na pagi, kumtikiya kuluk yan. Ma-share masing ito, nga siya kilang alang siya na siya na share pa. Definition ng siya may nakilang siya, by fact. Walang siya gumifak mo siya kuluk. When walang makuluk ko lang siya may siya. Kung mo kilang siya, walang siya pel gumifak mo siya kuluk. Siya kuluk mo. May walang makuluk kumeran siya may siya. Kumeran ko, kaya orang siya may siya.
Love is never having to say, I'm sorry. May kumashuk in ko yung ramawuna siya. May sinipel na kayo. Na long silom na siya God, in pa, lamala mahal kayo, in pa, oro kumarom siya. E kalam long siluman, ki makumarom siya. If you are sloppy, kumito lang kung tanong lang si God. Long siluman, suwag nagtako na kaya siya ma-fag. Kung ti long simaw yun, kumito lang, long siluman ni wani ko. Kung ti malin God, in fact, kung may akmas siya, iba mo kung ti long simaw yun, kung wala na siya may akmas. If you hate your brothers, kung wala na siya may akmas. So when end long is talk with God. Oh, kulogi kat kanta ko. Ikaw akui kat na paye. But urik malasyo pa. Orela. Sang kalme lori. Long sila siya singkat si Tablo. Paye. Orela. Paye. Demo me. It paye. Influence ka. It paye. Orela kalme yan urik malakuma. Kung lang si God, napay din siya. Kung makilan ni Giorik malong, kalan Giorik malong. Praise God. Hallelujah. Alam si akigat pa na ki, masi nga ki, ako na si ki, translation, ke posigas maka chunda ke translation ben ale na ak no nakki na ben ye ko tramram ke poyin kalan sa plasha na ale na ngai sala ke ngadi ke me ko tin long si god mukli ko kiding ko sista kiding ko ko na ma ke wasani focus na in soul. Ikaw yung naksak sila makahatid sa nasisyon. Okay, Luke, pakat mo kake. First, lam nga would see upkan chapter with Jesus, Pilfelo, na wayak pe, killing the cost of following Jesus Christ. Ki mo ki pela lap kran me na nanaklan ko matan it's siya lang ko accept nila som na Jerusalem when masaya ma ko sidetracking ko isa focus lang mo matan siya tari siya yung fashion na ki hurdles after si kimulan. Hurdles si mahirin na yung akta siya ple. Mali mo, long sila siya sing kado, kalin, payro kat kopi naksa sila urik kunokon masyo. Amen. Finne ito lalasom na kimasingin, siya lang ko naksa sila kunokon si makahati sang sini. It's 3D was the moutie funny, yeah, la moutie. Read. She back, well, they're gonna make one. Look here, for some out here. Nane ke suka ke onno duo. I'll read.
control. Ilumina Silma, Ilason na Jerusalem, Nailia Piso. Sa pala da sinmenta maludin sa menta del 1963 in Samaria, in the Apadamana Jerusalem. The main intent said the along cell na way, may galima Ilason na Jerusalem. Kedua sinmenta maludin, James and John Gimaye, in the when Jesus is born and God died. Na Jesus is mataman to the so nice. Read funny like this. So look at Los fascia in follows. Ashwin se balance Jesus. Jesus is famous. Muito sempre na Hawaii que me vinha. Ele tinha fama de tal praise God. Long silong na sin kata. Usod coming kain focus. Usod coming kain ko. Usod coming kain palai kinak sa fila kunokon nom. Eva mo coming kain long si kalay sa pagkain siyum na fort. Long silong na sin kata. Erela na sumasin. Coming kain kalay sa pagkat. Kain siyum na fort. La me sikat na siyum. Wana ke Jesus kat long ke chapter lag ne. Focus ala ba ke accept ke akut in kan accept. Maki long sila in ko na Roma kati tamisi. Long sila na sin tak tamai. Ko mokli ko moi ne ki kalan sap do mo. Kumin ko ita ko. Kumin ko cashos. Long sila na sin ka. In ko na ro kumin ko Calum ko in ko Calum ko malumo. Ko Puro pel na file, pel na convenient na siya. Alin na yok, kud ko yung liye difference sa kaya Kulo na. Paul ke Rick saptalungon siya. And why pa lang his face to go to Jerusalem. Feel ne, may ito siya kutongon. Ito na, ila sumti harpa sikat na siya, Jerusalem. And act with Tari. When he make up his mind and going, man, ilan ko inaksip na Rick sila niya. Makin long sila na siya God. Long sila na siya God, pwedeng act with Tari. Feel nila may sikat na siya. In Mexican mouth. Katramam kalain sa plakas ng kato. Asma tituri God. Asma kutong ko diki in ko inaksip na Rick Malasio. Kot na fonte ko nakimutawag singe. Kasyo, saks na lasyo ba kato? Kot na fon na oy na akma oyak. Katosis ito masyadsyalo na pay. Masyadsyalo na pay ni saya kweswe ko yung kapta ni Kasyo kumarela.
Morela, kumde na shuk comfort, kumde na shuk in wona shuk. Menses kan na mano kaywa, in koy, aksa filatan sa mo. Pangan long sisilan God, long sisilan na sin God, pangan ero kumin koy, aksa filapakulong. Ero kumin koy serve God kin siyom na pay. Wayan bahay koy, wayan ang obstacle mahilugan ko, kumin koy aksa fila. Fin na molom si Fed. Kadin na tinanggal ni Kim Hong Ba. Kaya call na siya kusin. Long sila ito sin God. Kalan kiyo malasyo. Hallelujah. Praise God. Katram samang kat mga chuos, kat mga torela. Kasi kastan God may ganakas pa kanya nagkaiwa. Ikudin ko inon ko kaya. Yun ko akoy God. Di mo lep saf na sila sa pangin. Lep saf na si kikaros sila pangin. Woman ko finish strong. Finish strong. Pagkatoy nito. Feel na may sikat na kimuluman. Kadin ko accept na kasla. Mong sila sa singkato. Kaya ko usgat na accept na kasla. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pastor Frankie, kulo malap ni singkat, kulo peki makot ispekti long le. Malutu chike long silan last na singkat ne ina naktim shukye men. Shukye men ina na. Allah aspeke. Ina na china ipa shukatya. Fin kat kalan tari ke long silan kat na sis. Kat receive tari Christ as Lord and Savior. Katitatari makatalit na tingkat, mana kilang silan kat na siya, mana kilang silan na siya. Dan peling kat kisinsiya ki, lain na kayo, pel na kayo makatas, mumungin mo siya ngayon, kat mo laman nga na, kat mamulin kata, ini na yung may siyak silas ki lain na kayo, pung na kayo pe. Ini na yung siyak silas, na mana siya siya na kating kanakilin na pala, katas laya ki masi katas ki ngayon. Otherwise, kita orang na mga ngayon pala, walok lang na kaya wakin may plasa. Pela siya at table siya sikipel na kayo. Kung mana tingkat tari, ay tako akuluki ko. Kung ti mana tingkat, lima kulukluman. Kung ka mana tingkat ako, tipangay mga kumas kaya. Kaya saan ka tikat kitinda, ka justified tari. Na sanctifying work lang Holy Spirit parik man na siya na. Pagkasi kung paluti, kung pa aksuwas yun na matapong le, o iya matapong le nga. Pakultot na kiyan si mga, sap na nakat sanctification el pala ne, sap na kisiya chon sa pasi pastolo, siya pastolo anilak talamikat manatingkat, lila pan lang silang kat na, lila pan lang na siya. El pangang katalit natal. And si pinatapala, lapan pwede yan lang silang kat, mga kuminaklin, profila pwede lang si kat. May mark na yun na yung timukuy mo siyang ikimulalal kato kipal palalaso yun na timul mo siyang kingangan kat pamukli kato. Praise the Lord. Nasapla yung glorification kipasalintol na tawag kimasa nangakia inkan kaingan urung ki kuminsang tapo melutu chiki long silum na singkatan sapla yo lemen ako kumelien ana ki ibaila e kumpakum kaya ki kumtelikat pinrebat kumtelikat katalag ko kumteli Jesus katalag ko. Meron akong lila, akong manas, akong tabong, akong kupla, akong namatama kaya. Men wanan na pa'y alternative siya. Wanan na pa'y option lakong na kaya.
Que lemel siya siya tamali to kumtel pe kumtel offended kumtel somlikia. Me Peter el pa. Lane kata sumnaw niya. You have the word of life. This is what we should be replying to our devil or to whatever noise is up there. Matakoy na krukyo. May una pa rin kinsi person. Pang response lang na kikain from tapong na siya. Kung may kyaliyo pa rin kung offenditan, kung pasta siyang ipakwal pa kung may kung longan, kaslan ka palitiya ko. Tinanakla ko. And then kung may offended, lapwet na siya mo kumingawliya, kumilikalaw ay yung matikat, kung may offended, pwede na nakitin pa ako, nakipilan pa ako. Lane, katasong na yan. You have the word of life. Kata kung na yan mo, Tanto reclamei na lenito. El pez na que mamamuna si misli. Eli la Kaya ko kumo ya kumama siyak na. Altena pez molin la lal puilalan na que mamakaw, me mamakaw na. Long silan kat na siya ke kasla ke walay la siya ke Jesus Christ. Praise the Lord. Nangay oit na siya mga kasla nito. Ngalong siya malipot siya nga, alam na yokro, kumkandi lang at tiwi, ita siya nota nga. Ngalit na kingan kan tapala, kumin mo wikun na pa yung nga kumin tapay. Ngay nga nagkimalipot siya nga nga syukya. Notes, ikaw rin, masimit ka tinakos masaplal, masyakluan ka din serve him. Nakatral na kayo lang siya akos masaplal, ka din serve him. It's almost it's almost the same thing. Check na ka din lang siya, check na din na akos. Akakos na ko, tolong na di ko, ka din fear him. Kung ito lang kalmen long silas na siya po katsangin din. Nang siya rin magulo. Akal siya na kaya kotala na kulit yung katla siya. Kaya matala na. Kaya wala na. Katsanga siya rin. Katay na mayat yakin siya wayan. Na kung pinalag na kaya proses na kung sumnan na kaya Hebrew. Sapta sinala ko pa sinalo. Alam mo singal siyon. It is impossible to please God. Pangalan? Pinwangan na lalpungi. Nali, kumita lang na, what is not of faith is sin. Pinwangan na lalpungi lang kung makatilwiya kung kimakatara. El sin sitari. Put this in perspective. Akya na ki mauluman kumingkan kalam may kaslan katpaka. What is not of faith is sin. And without faith, it is impossible to please. So you be trying to please God, ano ki Paul yung larangan, il porborame kun mait nga, mat palal pungi in and wakle, I'll not come around. That is not faith. If it's the faith, mananak na lalpang. Ipangalong silang God. Nalalal pungi, lakan el teoram. Praise the Lord. So nga ko, katwinta ka artikan siya makitin serve our God. Katlong tarik hakos masla. The next serving. So katlong ka na siya talik na din ka at makunesh ka la. At makunesh ka lalal pungi siya. Are you doing it? I mean, may kumaru na ke, alin na aru na ke, akong kumpilan maru na ke malang ka. May kung keep up. May kung palayla. Kung may kung palayla. Kung pipalay na malang kata, kung minukoy malang sila mo, kung mamawo, mapaying, mapala, mati, then quit that. Mga may sisila. Pagpilma kong sukyan pa Jesus. And nalalpungi, wala, kulansing ka.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Nakatsum na kimasyaktulan pangan fearing katitatari. How do we fear God? We don't run away from Him. It through our reverence na singkatla, ilkat matal, ilkat pala. Mamekataroke. Makataroke an pa, katilong si kitin sumara makuluk mayak to war sikatla. And masimit na kanli mo masimakuluk. Sin si makatalipulation eh. Non kumote na masyo pa. Katarik ma, eura makataro, ke wangin lalal pungike. Kalmin wangin lalal pungike pa, wangin kat ke. Kumtiramin kat, kumaramin naku. Listen carefully. Kastan kat rak may, kung pinsona ke, kalme pa. Kala mikos. Ito rin rak mamen. Whatsoever a man so that shall he also reap. Makumtak na likong kutrani. So kat pinsona ki malani ko, kat emise, ano ki polil pa ko, kat pinsona ki malani ko, mo. What do you want to do? Kadara makataroki galalpungi. Praise the Lord. Kom langs jullie een keer Deuteronomy op dat je Deuteronomy op dat je Marshkel. Op dat je Skill. Kung kan riti lom. Art meta. Pinas meta nak naswi. Israel, long hauling outdoors in the shoes. Usin at like you in God, Aramante Masa, long say, Atlanta and King Shields. Masa Plan Trail, Semi Central Shoes, Missing, Rain Fable Shoes. Malan Rimba, Bela Bemala, and Mama Bewafe. You should be amongst the lane God has seen back at the rules. The art and the call, or all into there, at the Evidina made say, not to worship them with children. Oye, Matawaiki Valley, Ocean Slim God, at the civil mode in the kiki. When God blows in Scotland, God, and when one rainbow. It got collected a color, self five million, and TA's main agency. All right, praise the Lord. McCain del Ecadi Masa in Car. Long Sibem said 17 match laws. A Delos Momo and Oingi ko usina killing you belong si Los na sin may tseo. Oin siye bela Los na may tseo in Feldiche. At kan 2 kilo Usina kulit yung got Los ano na sin magkaina. Ay Diyos na sin. Hallelujah. Ka challenge na pagka effect pa na takon ki karmin masaplan. Pangatan challenge na yung ka. Inanaktin alana akos. Inanaktin alana sa sir. Maluwi met mga kisya na sume ilala na fal na pa yung karmin kat kimawala siya. El kasakat kitin ito akos masaplan. El kitin ito servant king chair na po na. Inkan challenge kat ti challenge kaya. Ako talaga na siyang kitin fast ki mana gawa may sakit na siya. On the other side of that, masimay ito ko ki mati akos matapa, malatlan ka. And when it's him may long siya naski malatlan ka. Praise the Lord. Now ako sumiki masya akos makatan. Kati long siya chuka katla siya. Langas kaya mga ki. Maliki in Calum na pa ki kasko trailer ko. Aka ko sinal mo kina in el pamana kay wala.
Inaske na sila kung. Whether long sing ikato, stojas kung ikato, maning na chop ng ka, nuk siya ka, mesima, masing aro, kato lagi matan mo ito. Ngayon na yung nanakla ko pa, ngakin na yung kakla ko pa, ilang kimana kayo nga tayo. Mana kayo matakon na kinanakla ko, pinsak lang ko, kila ko. Ininay na kayo mga matang papa, nga lepos na mga long si mga ka, ngakin tipang mga long si, ngakin kum na mga long si meta. Ngakin kum si pena, ano kimo si pako, kum pinte wiya, ngan kol mo ito, kum pinete wikat, may mga katinara, may mga nara, mga aram si nga chop si nga. Orik masingay, kumukui siya nga, may mga naramangay, pingat dalong si mga yokiki ko. Kila ko, pray lang kuminin na naspel nga pa. Papa, kati pray siya kitchap ko, mana ka man princess la rain la siya, inmunas to siya na din, tipang mga kachika lang sila siya, ikat la siya, pakat lang si meta. In priority lang kumikimula pakat la siya. Hallelujah. Long sini. Mungkin pas-pas lah win. Mainin sila upload. Mana mo siya makumpalakin na kayo. Alright. Kima siya. Limi ko sa kumulong pa. Long si wait niya. Ko at long si long si wait niya. Pinmetal pa kisap talong luo. Lang si juba katlong gensiyom na fon, kinanyong na fon na kikona kay walong. Nakum lang si wait niya. Pangay si mama katinin na katinita mo, katlang si ka. Pame, para katlan lang si wait niya. Amit, may tanan ka mo, katlang si na may kuwi katalo siyaw na lang, masasig na. Siyaw na niwag nila, tari ka daw. Long si Lantal na po, wait na ki, last name si Lantal. Alright. Now, liye, pinas mo iti mo rin kung kumlong si kat parang ano. Liye, parang nga mo kuntas na slide nga na ko, may at mo tara kuluk na siya. At mo siyang ngayon. At mo tala na aktuwar si kumla. Amo siya kumliye mo kumlong siya. Kung kansang si Pastor ng Jesus, may katlo mo para kumingka. Hilara kumingka na kumingka lang siya. It doesn't matter how hard or how bad things were. Hilara na siya. Kuminin na kuminalin na yung ala. Masima ka na kalimilang silong na siya katapa. Kung ka nanakmanas na siya, may sira kulit na siya. Ako nanakmanas siya pa, long siya. Kung saan man kayo, ilarangan na siya, tangal lang siya. Araw mo na siya, kalma pa, kung lang siya ka. Lang siya ka. Lila pa lang siya man kat na siya. Kaya, ilpili mo, masap siya mapulay din ito. Kung min lang siya, genji mo na nanong na pa nagkakamot, nalinclude kat pa. So, ipinakan lang siya kat, lang siya niya. So, kalma pa, may si mga nan ko, makulog na siya, nan ko, nga oral ako kumasit, tapos lang na siya, kapen naknas na siya. Kapen, ilsak na kan lang siya. Kung kaya alam mo, siya, siya mga lang siya, siya, not love God and 8 people. Kawalan na pa kalma. At yung makatilak yun. Puli siya, di ako sumasaklan ka. Praise the Lord. Thank you, Lord. Kasi makulog. Siya mga kumaskeb siya niya pang kasi makulog. Kumita makulog makumpare kaya, may pang mawala siya. Nakat misingin, pang makat kasi makulog.
Si mama kyalan kilang sila kum na sing katapa. Katetila kira lang sila tran. Para makulit may akat kasi. Kat pinkoplan na yung kasi makulit ko. Kat kawaklan makulit. Kat pinkoplan siya nga makulit lasa. Kat sunay ito katlasa. Ay ito ka na kiyan siya ma. Kat pinmakat lang siya kat. Kisi siya na tram kengan. Akat siya nga wait weird. Kat wainin kaya. Nakataras waking katil met kikiya siya. Praise the Lord. Sam yang alit ko po singaw ng atari kin jangan lito ngamay perintari lang pang so ulle pa. Unitly makers. All right, unitly makers. Not one week on unitly makers man. All right, nga gusto ko may kesa book na tuman. Ay, ako nito na tum Portuguese na ke to love God is to love others. He turns up backward was long here. Let's do this. Pinagat retail up English that are katuin na long here. Maknas. Kadi mo kan accept pila mas ng bet nakawan ko is kata ma mo makatel pilihan na chicken. He turns up backward was long here. Can read, Kalaman, Potato. Now, you can read 3 verse. Long cheer, read. We're sitting back more and love to God. I shall not wait for life in the end. It's here when you hear. So it's here when you love to God. So it's here. It's here long to wait for life in the end. So it's Praise the Lord. Kalaman. Nangusin na kung sukin na tumangan. Katsum na ke si John sa tatolo pa singalit ko. Singalit ko. Pangalang sila ng kat na siya siya. Kikatlang simit niya. Nali si John sa tatolo pa singalit ko sa may takan. Long, read. So metiki katlong si katlong si katme. So katina awal kui yang makatli ni nalan mawiya siya. Awan na pa kaya. Ngakoin liin siya nga kimaulan talik na tingkat ngay. Ngakoin li kakita kati. Kakatikoin ngatikan pak mo ngangusay ko ngasiya. Hilaraw na minin lang siya raya. Kukumita na lang silang na tingkat pa kumarang na siya mawiya ngay. In Christ. Praise the Lord. Akilin ko may kum tili ko. Pinapel siya pa na kum kitel. Pinapel siya pa na lilinaw. Akum kafil da. Kuminita la aslang silong na singkat. May kum kibab kima kum lima kum sapal na kyan. Pat lima makumarawo makatil kafil kum kuminarawungan. Matake. Akuyila. Kilakya. Kapakya. Mamakat sa paskan Holy Spirit na convict ka dikatin Changay lang. Akilyan na kit kachanga si Pero. Praise the Lord. Now, sumaki si John sapta ako pasingal liwan pa nang at raraw na ki sapta igardan. Si John sapta ako pasingal liwan. Hallelujah. Thank you, Lord. Read. Yeah. Praise the Lord. Kung kain karungan
kalanglan kat na siya, ba't la mabubumal rela lungan? Kumpin kita la kung lang si kata, nakikatin lang si kumalayok le, kat tikonaik la na pon na. Kumpin tikonaik la na pon na lapan, mulal, kalanglal, lang silong, lal na siyong. E maila rela kilusin pel, si kumat pelang, kumpin tikonaik la, inganak la, kumatawak li ki mauluman. Mana makiaslan kat pak, makuminin ako na raw, inakalimin na siyong lakum lang si kata. Stay with the word of God. Kumingan ki makadulran na sumwe, kumkan matawag liyak la kumlang sikat, kakum na itan na tar la kumlang sikat, ta kumesipil lang sikat lumadyok likina, kumihala na yung anak la lurfil na siyum, si pena lang siya lang na siuman, pa lang siya, kumurik makan lang siya. Glory to God. Every time akong pintar tuwin siya, kulon sikat, time la sa pangay. Tari lena ki kaslan kat matakon na siya ngayon, ma long siya kayo met na kayo waki itil efine ma ngakon si share finability portion ki siya lo kadil pin kalan pilia mo la kon ki belchengan ngalong sing siya la pet portion an yan kon wes makin mamalo langan kadin kon nak siya la katas ko chap la ki kon ko pangai mana tolu na ka nak siya pila so ma sing ngalong si ak ngati pa ak siya pikin na nam dok sut na chum kon long ma ching Leila katina lena akyok ye long silan kat na siya so masin met na kaywa wiyes wi katalu Leila kumpin mo kumlong si kat Leila kumiliyak na ki met na kaywa and eti na limited na ki kainin met si ka kainin niyo si ka Leila ki kumitatari long silan kat na siya makumakala na long siya lom na sing katala takon na kinay may tiwi kumalu tisyaw lo Leila kitinala na akyok kilong si silan kat na siya ngay na sin mo ito kikatwi pelong si may niya pangay may ngoslok na siman kat na kayo ngang si kumangay ang lalp nila asirum tari kumatalong malututa kumki en masapas kaya ngayon kuminek la tari kumki kisipin ngonlan kat lang silan kat na cuma ngonlan kat pamuni ko tari mokle la mo kum dia ken singai ngakilak yak singai kum pinastari ke kum pin paswal ke kum ngakilak yak kingai kum pin son na silan singai kum pro ito kilang silan kat na simo ki ngonlan kat moni ko mo kum liye kum kan pak na simatan ki man kulto mo man talik na tuman ka sima ita brothers or sisters kumaga kat el silpe buta si kat kilang sila el silpe kesta ngaliyak masi wala makuluk ya will testify kilang sila kat na si mo praise the Lord God bless